Magandang umaga mga minamahal kong kababayan ng Infanta. Nagmamadali ako umuwi kanina kasi kahapon may dumulog. Gani ako nasa duty ako kahapon. Kararating ko pa lang. Maagang maaga mayroong pumuntang isang kababayan natin dito sa Infanta na dumulog. Akala ko kung ano lang 'yon. Akala ko hihingi lang ng tulong dun sa opisina natin kasi sa LDRR nga naman tayo. Ngayon, ako pala yung talagang sadya niya at hihingi ng tulong para sa, hindi ko alam kung kaano-ano niya yon. Kung nabalitaan nyo yung dito sa Infanta, may nagpuputol sila ng mga sanga dito sa may akasya, dito sa simbahan. Ito, nandito tayo ngayon. Yan. Dito. Diyan siya nalaglag sa sanga na yan. Yan. Siguro tinatayang nasa 30 feet yung, may bit pa sa 30 feet siguro yung pinalaglagan nung taong hinihingi ng tulong. Although ang sabi nila sa akin wheelchair lang naman. Pumunta siya sa opisina, napapanood daw niya yung mga vlog ko. At talagang sinadya pa niya ako kahapon doon sa opisina para idulog sa akin. Sabi ko sige, bukas pupuntahan natin. Kasi hindi ko alam yung bahay nila. Ngayon babalik ako rito sa opisina para antayin na lang siya kung ano ang magiging, kung darating ba siya dyan para mapuntahan namin. Titingnan muna natin yung sitwasyon ng ating kababayan, kung ano nang nangyari sa kanya. Operahan naman siya sa Region 1 sa Dagupan. Ngayon ang hinihiling lang naman nila yung wheelchair. Pero bago na kukumpletuhin natin ang panawagan natin mamaya pag nakita na natin sila. Tignan muna natin yung sitwasyon kung anong pwedeng magawa natin. Mukhang hindi pa siya dumarating dito, pero hintayin na natin dito kasi hindi ko talaga alam yung bahay nila. Kawawa naman. Yun na lang trabaho yata niya ay hindi na siya makakapagtrabaho. Ayan guys, nandito na yung dumudulog. Napunta na natin doon. Napunta Jayan? Punta natin doon sa Kapima. Hi! Ito guys, yung sinasabing nangangailangan po siya ng wheelchair. Ayan. Saklay na lang po. Kahit saklay, kung pwede, kung may saklay, kung may wheelchair. Para kahit papaano, may mga options siya na pwedeng gumalaw. Guys, baka naman pwede natin siyang matulungan. Ito, idudulog ko lang ulit sa inyo kasi nung napanood nila yung mga vlog ko sa paghingi ng tulong, personal akong pinuntahan kahapon ng uncle mo, kabagis mo.
personal niyang pumunta dun sa opisina para kausapin ako. Ayan. So, siguro, titignan natin yung magagawa natin ngayon. Susubukan ko ring puntahan ng DSWD tsaka DOH kung anong pwedeng maibigay na tulong para sa'yo. Siyempre, kung sa mga kababayan natin, baka naman, kung dahil, siyempre, anong dating hanap buhay mo? Lumalaot? Paiba-iba. Ayan, ngayon hindi siya makapagtrabaho. Da pamilyam? Wala lang sila hiwalay. Hiwalay. Oh. So, sikas lang may sa mga kanya. Talo di puro na suportara. Mano anak mo? Talo. Talo. Ayun. Ayun yan. Medyo may hirapan pa siya ngayon na maghanap buhay para sa mga anak niya. So, siguro, kukunin natin yung cellphone number nila kung meron. At pwede nyo naman i-directa sa kanila yung tulong na pwedeng maibigay sa kanya. I-message sa akin. Makikita nyo naman sa description yung Facebook link ko. PM nyo na lang po ako para maibigay po natin sa kanya. Isang broken family rin pala na nagtataguyod ng kanyang 3 anak. Ngayon hindi siya makapaghanap buhay. So yun guys, titingnan din natin kung ano pa pwedeng tulong na may bigay sa kanya. Sa mga ka-riders din natin, baka sakali naman na maidulog sa charity ride. Kasi yung bali, ito'y data, na-operaan data. Na-operaan. Yan, saan ka makapagtrabaho niya? Ang ima dapat ipag-asa nga makarecover? Okay. Saklay. Ayun. Ayun, kawawa, ang taas nung mataas yung pinagbagsakan niya ng akasya. Lagpas ng bubong ng simbahan. Nako, ang taas. Buti na lang hindi ulo ang nauna. Ayan. So guys, sana matulungan din natin siya. PM nyo na lang po ako sa Facebook account ko o kaya ilalagay ko na lang sa description yung kanilang cellphone number at pwede nyo namang i-direct na sa kanila. Kawawa naman. O yun guys, ngayon pagkatapos ko nito, didiretso rin muna ako sa DSWD tsaka yung mga kasama natin dyan sa DOH kung baka sakaling may maibigay sila na wheelchair at saklay. Susubukan po natin. Pero sana makapagbigay na rin kayo ng kung may financial po na tulong, may bigay na rin sa kanila. At kung wala pa naman yung pwede nating ibili yun ng kahit tayo kung makalikom tayo ng pera, pwede nating ibili yun ng wheelchair at saka saklay. Ayan guys, nakita naman natin na talagang medyo hirap. Tapos yung tatay niya hindi na makapaglaot dahil nagbabantay rin sa kanya. Kaya medyo talagang mahihirapan talaga sila. Kaya sana sa mga may mabubuting puso ulit, dumudulog po ulit ako sa inyo. Sana matulungan po natin sila. Sabi ko sa kanila kanina, kung sana lang sumasahod na tayo sa YouTube kasi hindi pa naman po tayo nare-recognize, hindi pa tayo team ng YouTube. Meron na sana, ako na mismo sana sasagot ng pangangailangan nila. Pero sa ngayon po, pagtsagaan nyo po muna yung aking panawagan dahil wala pa po talaga akong may bibigyan na tulong kundi ang manawagan lang po muna sa inyo. Balang araw, ito po yung magiging mission ni Motogen.
DSWD. Okay. Ayun guys, nakausap ko na si Ma'am Janice regarding dun sa tulong na hinihingi. Mayroon naman na palang financial assistance na nakaamba para sa kanila, pero hindi pa kasi nila nagsasubmit yung kanilang requirements, kaya tinawagan ko na sila, pinuntahan ko ulit sila kanina para i-submit na yung requirements nila para sa financial assistance. Ngayon, tungkol naman sa wheelchair, depende pa pala yun sa recommendation ng doktor. So siguro kung hindi i-recommend ng doktor na mag-wheelchair, siguro pag-provide na lang tayo ng supply para sa kanila. Naano ko na rin yung financial na tulong sana para sa kanila. At kaya nang binalikan ko sila sa bahay nila, kumakain silang magmamakain na doon. Tinanong ko na nga kung talagang nire-recommend na siya for wheelchair. Hindi pa naman daw madesisyonan. So siguro sabi ko kung talagang saklay lang ang kailangan, yun, siguro ang hihingi na lang natin sa kanila para sa kanila ay yung financial assistance na lang. 3 anak ang binubuhay niya, hindi siya makapagtrabaho ngayon. Pero mo yun, taong nagsusumikap din kung ano-ano mga trabahong pinapasukan niya, lumalaot kasi lumakyat para although ang hospitalization naman niya sinagot naman na ni father. Ito na lang talagang tulong na kakailanganin niya, yung financial assistance para kahit pa paano maging maayos naman yung kahit pangkain nila sa araw-araw. Ayan guys, thank you.